Buenos dias mga bay, welcome sa atong YouTube channel. Obserbahan ninyo. YouTube channel kini siya nga magtuki sa mga isyu nga saksak sinagol. Ug welcome ang tanan ninyo mga comment cause this is a free zone of our own public opinion. Ang mga isyu na tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa flat earth at hollow earth. Lilinawin ko lang muna, sa totoo lang wala akong kinakampihan sa mga naniniwala sa magkabilang panig na ito. Kasi sa totoo lang talaga, medyo talaga ako nag-alinlangan talaga ako kung dapat ko bang i-share itong mga ganitong mga issue kasi mukhang may pagkasalungat ito sa mga natutunan natin sa ating paaralan. Ngunit ganun pa man sa sinabi ko na ganina, kahit itong ah, kinagigisnan natin na itong mundo na to ay bilog, pagsisikapan ko na hindi ko rin ito kakampihan. Ang sa akin lang ay base lang lamang sa sa mga obserbasyon ko tungkol dito. Unahin natin yung mga natutunan natin sa ating paralan. Kasi alam naman siguro ng karamihan na halos mga 84% siguro ang naniniwala na bilog ang ating mundo. Ika nga sa kanta ni Manny Pacquiao, bilog daw ang mundo. At dito nga dito kahit dito sa Cebu, mayroong naniniwala na isang banda na Bisaya, yung Bisrak na banda na Agresibodyo, na ang mundo natin ay lingin. So, pagpapatunay lang yan na dahil yon sa kinagigisnan natin, sa natutunan natin sa ating paaralan. Ngunit hindi rin pahuli itong naniniwala sa flat earth kasi umabot kasi ito sa mga 66% ang naniniwala dito. At tungkol doon sa hollow earth, umabot ito sa mga 79%. So parang parang napaka-close ang labanan sa mga teorya na ito. Kaya nga medyo din ako dito, medyo na interested ako sa dito sa issue to. So, sa ngayon lang muna, unahin muna natin pag-recap yung ating mga kinagigisnan sa mga natutunan natin tungkol sa ating mundo. Mura nung nag-aaral pa tayo dito. Itong mundo natin ay may mga 29 layers. Pero medyo mahaba na yun kung babanggitin ko lahat yan kasi kasi yan ay ina-elaborate ng masyado. So yung banggitin ko lang lamang dito, itong lang yung 5 basics lang, 5 pillars, 5 basics sa layer ng ating mundo. Itong mula sa kinatatayuan natin hanggang doon, ito ang tinatawag na troposphere. Itong 5 to, ang una tinatawag na troposphere, kasunod yung stratosphere, tapos is itong mesosphere, tapos kasunod itong thermosphere, tapos yung pinakahuli ang exosphere. So mula sa kinatatayuan natin hanggang doon, ang itong stratosphere, ang layo ni itong troposphere, ang layo nito ay mga 20 km hanggang 40 km doon sa itaas. At ang nandito sa sa loob ng troposphere, nandito din ang mga 76% ng nitrogen. At ang oxygen natin, yung nalanghap natin ay mga mga 24%, at ang 1% doon ay galing doon sa sa itaas, yung mga stratosphere, mesosphere hanggang doon sa exosphere, nakukuha din yun. So kasunod sa troposphere, yung tinatawag na stratosphere. Ang kapal nito ay mga 10 to 20 km. At doon din matatagpuan yung tinatawag na ozone layer. Alam naman natin na ang ozone layer siya yung yung laban natin sa sa mga sa ultraviolet rays galing sa araw. Ang kasunod nitong stratosphere, itong tinatawag na mesosphere. Ang mesosphere ay may kapal na 80 km. At kasunod sa mesosphere, itong tinatawag na thermosphere. Ang thermosphere ay may kapal na 500 km. Doon din matatagpuan yung tinatawag na ionosphere. At doon din nangyayari yung mga particle na
mga particle charge. Tapos kasunod ng thermosphere yung tinatawag na exosphere. Ang kapal dito mga 10,000 kilometer. Doon din matatagpuan yung yung hydrogen at ang carbon dioxide. Inom muna ako, bay. Tapos dito naman sa ilalim ng ating mundo, meron din ito layer. 5 layers of structures ang ilalim ng ating mundo. Dito sa muras kinatatayuan natin. Ang una yung tinatawag na crust, tapos yung upper mantle, kasunod yung lower mantle, tapos itong outer core, at yung pinakahuli yung tinatawag na inner core. Itong crust mula sa kinatatayuan natin ay may kapal na 50 to 80 kilometer. Depende yan. Kung doon tayo magsisimula sa sa Pacific Ocean o mga doon sa Atlantic Ocean, yung mga kapal doon hanggang patungong upper mantle, may kapal na mga 50 kilometer. Pero dito sa itaas na, kasi matataas yung mga bundok natin, mga 80 kilometer. Tapos kasunod ng yung crust, yung tinatawag na upper mantle. Ang kapal din nito ay mga 1,200 kilometer hanggang 1,600 kilometer. Tapos sunod ng upper mantle, itong tinatawag na lower mantle. Ang kapal din nito ay mga 1,000 kilometer hanggang 1,200 kilometer. At kasunod ito yung tinatawag na outer core. Itong outer core ay may kapal na 2,200 kilometer hanggang 2,500 kilometer. At doon din matatagpuan yung mga yung mga nickel at iron. Pero mga yan, mga liquid yan. Mga likido na iron at nickel. Tapos yung pinakahuli, yung tinatawag na inner core, ang laki nito, yung diameter ay mga 1,250 kilometer. At doon matatagpuan yung yung mga metal, yung nickel at iron. Pero yun, solido. Parang ganito ba yun? Anuin ko to ito. Para medyo maintindihan natin kahit kunti. Ayan. So parang ganito lang, bay. Ayun, dito tayo nagtatayo, yung crust parang ganito lang. Parang ganito. Saan ba na to? Ayan. Yun lang. Mga 50 to 80 kilometer. Tapos kasunod, yun na ang yung tinatawag na upper mantle. Tapos yung lower mantle, tapos yung outer core, tapos nandito sa gitna yung inner core. So parang ganito ang ilalim ng mundo. Hindi ko pa nakita to, pero base yun sa tinuturo sa ating paaralan. At isa sa mga nag-formulate ng theory na ito ay si Inge Lehmann. Isa siyang seismologist at geophysicist. Ito ay kanyang siniwalat noong taong 1936. Ngunit before pa ni Inge Lehmann, meron na dito, meron na nagpahayag nito noong taong 245 BC pa lang. At ang nagpahayag nito ay si napakasikat to, isang Greek scholar, itong tinatawag na si Eratosthenes. Paano ba niya ito ginawa? Nag-eksperimento siya. Ang ginamit niya, itong dalawang stake. Ang isa, nilagay niya doon sa Alexandria, at ang isa doon niya nilagay sa Syene. At ang layo nito ay mga 800 kilometer. Parang ganito ba yun? Nandito yung yung Alexandria at nandito ang Syene. Ang kanyang obserbasyon lang dito, yung yung shadow ng dalawang stick mula sa araw. Tapos paglagay niya, kung nangyari patuloy na yung dalawang stick, pareho ang yung naka-straight lang ang shadow. So doon niya parang ang theory niya na ang earth natin ay flat, pero may diferensya kasi yung isa straight ang yung shadow niya, tapos yung isa medyo may pagka-diagonal. So doon niya nilabas ang kanyang theory na ang mundo natin ay bilog. So lalo pa tong yung sinabi ni Inge Lehmann, sinusuportahan din ito ni yung
isa sa mga physicist din, isang scientist, si Isaac Newton, yung nadiskubre niya ang yung gravity nung nabagsak yung apple. Kasi ang pagbagsak ng apple hanggang doon, so sa teorya niya yun, doon niya binanggit na sa ilalim mayroong gravity, at ang kasabay doon ang teorya niya na ang tama itong si Eratosthenes ng mundo natin ay bilog. Kasi kung ang mundo natin ay parang flat, yung gravity parang ganun, so ang apple parang kung babagsak parang ganun. So pag ganun So yun ang niya, yung obserbasyon niya na ang mundo natin ay bilog. Lalo pang humugot ang impormasyong ito nung sina Buzz Aldrin, Phil Collins at ito si Neil Armstrong nung sila ay nakapunta sa buwan noong taong 1969. At mas lalo pang lumalalim ang pagpapatunay sa impormasyong ito noong pinalipad sa kalawakan yung isang mga spacecraft natin, yung tinatawag na Voyager 1 noong taong 1977. Pero balik tayo dito sa istruktura na ilalim nating mundo. Minsan ba naitanong mo ba sa sarili mo, kasi kahit ako naman, naitanong mo ba sa sarili mo na paano ba nila nalalaman ang istruktura sa ilalim na bahagi ng ating mundo maliban sa theory? Ito ay ganyan ang istruktura na may mga layers. Meron na bang nakabutas mula sa South Pole hanggang North Pole para malalaman natin na ang struktura ng ating mundo ay ganun? Kung tutuusin mga bay, 12 kilometer pa lamang ang pinaka lalim na nahukay ng tao sa buong mundo. At ito ang tinatawag na super deep borehole na matatagpuan natin sa Peninsula Russia. At ito ay formal na pinahinto ang paghukay dito kasi para sabi nila mayroon na daw silang mga naririnig doon sa ilalim. So ang nahukay nila 12 kilometer pa lang, at ito ang pinakalalim na nahukay sa buong mundo. At sinabi nila na sa crust pa lang dito, crust pa lang ang sinasabi nila ito, ang lalim nito ay 50-80 kilometers. So, ibig sabihin wala pa sa kalahati. Sa crust pa lang ang yung nahukay nila. Kaya hindi tayo magtataka kung bakit umaabot sa 66% ang naniniwala sa flat earth. Nung lumipas na taon 2017, meron talagang nangyari sa conference na ito, Conference Flat Earth, doon sa sa North Carolina. At makalipas lang ilang buwan, meron na din namang nangyayari na convention flat earth doon sa California. At ang nangunguna dito, ito kunin ko dito ang may lista ako dito. Ito lang. Ito pangangalanan ko to. Baka sabihin nyo na nag-imbento lang ako dito. Nangunguna dito, ito si Gary Heider, Darden Nesbitt, Darrell Marble, Martin Kenny, Robbie Davidson, Lenny Neville, Kim Gurley, Rob Skiba, Ini Nicholson, Mark Sargent, at marami pa sila dito ang naniniwala na ang earth natin ay flat. At mayroon pa nga mga celebrity na naniniwala dito. Isa na dito si Luga Paul, si Jake Bird, at yung isa doon yung star player ng mga NBA players, star player talaga ng Golden State Warriors, yun si Draymond Green. Mayroon pang isa si Kyrie Irving, at pati si Shaquille O'Neal. Marami ang naniniwala, mga NBA player yun, na naniniwala na ang earth natin ay flat. At bakit ko ba ito sinali ko to sa issue ito? Kasi
sabi nila, hindi daw totoo na merong gravity. Ang naniwala sa flat earth, sabi nila wala daw gravity sa earth natin. At lalo nang walang South Pole at North Pole. So, para bang ang ibig sabihin nila, ang meron lang sa earth natin ay North Pole lang. Parang ganito lang, oh. Parang plato. Kasi sa sinisiwala nila, yung gravity, parang lang yun, palusot lang daw yun sa rason. Yung sinabi na gravity, kasi maraming nagtatanong bakit ang dagat hindi nahulog. So yun, ang dagat daw, ng buong mundo, hinihigop daw yung gravity na nasa gitna. Pero dito sa flat earth, meron din naman silang explanation. Parang ganito. No? Ang North Pole, nandito. At ang nakapalibot ito ay mga malalaking iceberg. At doon nakapalibot ang yung Asia, itong North America, South America, yung Africa, yung Australia, itong mga kontinente ito. Tapos yung yung dagat, parang ganito lang. Parang sinangga lang. So yun ang paniniwala natin sa flat earth. So parang parang napaka-interested din ito kasi ang din ang nakasalalay dito ang kredibilidad ng magkabilang panig na to. Kasi kung merong isa dito, kung sino ang nagsasabi ng totoo, sino ang sino ang hindi nagsasabi, para may questionable ang kredibilidad nila dito. So yun ang mga naniniwala sa sa flat earth. At dito tayo sa hollow earth. Dito tayo sa ikatlong bahagi. Itong hollow earth, isa sa nagpakalat nito ay si Rear Admiral Richard Byrd noong taong 1947. Ngunit bago pa pumutok ang isyong ito, meron ng teory na kumakalat tungkol ito. At isa na dito yung pinakasikat, itong si Edmund Halley noong taong 1682. Yung kometa, siya ang nagpredict na makikita daw ito sa buong mundo sa taong 1758. At sabi pa nga niya na ito ay makikita every 76 years. So nung nagpredict siya sa itong kometa na makikita ito sa mga tao, lahat ng mga siyentipiko sa taong 1758, nangyari talaga. Ngunit hindi na niya ito nakita kasi namatay siya sa taong 1742. Ngunit yung napredict niya na itong kometa, darating ito, makikita sa buong mundo sa taong 1750, nangyayari talaga. At nangyayari din na ito ay makikita in every 76 years. At makikita natin ito muli sa taong 2062. So tama si Edmund Halley. Kaya nga, yung kometa na pinangalan sa kanya, kaya yung tinatawag na Halley's Comet. So, prominenteng tao to. At isa to sa nag-predict sa sa hollow earth. Bukod kay Edmund Halley, mayroon pang sumusuporta dito. Isa na ito si Wiener Wheeler. Mayroon pang isa si John Cliff Sims Jr. Ang isa sa mga ng teorya nito na hollow earth. Pero hindi sa kinakampihan ko to, kasi sa akin obserbasyon lamang ito. Minsan may tanong din natin na meron ba tayong mga ibang logic na mahihintulan natin sa hollow earth? Ako meron akong observation to, parang meron din. Gaya ng solar system natin, kasi ang sabi nila dito, yung hollow earth may daw to sa gitna, may araw. Tapos may may mga shell daw ito. 'Yun ang sabi nila. So minsan matanong natin kung paano ba ito nakakagalaw. Tapos meron pang space sa mula sa gitna at meron pang space, parang ganun. Tapos ito ang earth natin.
isa sa mga babanggitin natin, itong solar system. Aminin ko mga bay, sa totoo lang, nung nag-aaral pa ako, mula elementarya hanggang nakatapos ako sa kolehiyo, buong akala ko talaga na ang solar system natin ay hanggang hanggang Pluto lamang. Patawarin niyo po ako kung yun lang pagkakaalam ko nung nag-aaral pa ako. Yun lang talaga ang alam ko. Ngunit nung nakatapos na ako ng paaral, nag-self-study pa rin ako. Nalalaman ko, hindi ko sinasabi na mali yung pinag-aralan ko. Yung ibig ko lang sabihin na meron pa palang kulang. Itong solar system natin, napakalaki pala. Meron pa palang sunod dito sa Pluto. At yun ang tinatawag nila na Kuiper Belt. Ngunit, parang ganito lang Assuming natin ito ang solar system, nandito yung araw, tapos nandun yung mga 9 planets, yung Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, excuse me, Saturn, Uranus, Neptune, at Pluto. Nandito lahat. Meron pa tong dalawang space parang ganito. Parang ganyan lang At dito matatagpuan ang tinatawag na Kuiper Belt. At ang kapal ng Kuiper Belt, ganito din kakapal. Ganyan kakapal ang Kuiper Belt, parang ganyan. So assuming din natin na parang tayo dito, parang nag-zoom in tayo dito, na nandoon na ang ang araw, yung mga 9 planets at ay ang kasunod ang space, tapos ang Kuiper Belt, nandoon ang lahat. Meron pa tong space. Tapos ang laki ng space ito, ganyan kalaki. Sobrang laki talaga ito. Tapos lagyan mo pa ng isa, ganyan kalayo. At sa layo, sa bandang dito, doon matatagpuan ang tinatawag na Earth cloud. Tapos ang struktura nito, yung itong araw, tapos ang 9 planets, tapos may space pa, tapos yung Kuiper Belt, parang ganito din. Parang CD lang, ganyan. Nandito ang araw, yung 9 planets, tapos ang space, tapos dito ang Kuiper Belt. Pero itong Earth cloud na sinasabi ko, hindi ganyan. Ito ang bumabalot sa buong solar system. So parang ganito bilog. Ito ang Earth cloud, tapos nandoon na sa gitna lahat yung yung 9 planets, yung araw, tapos yung Kuiper Belt. So kung tutuusin, maisip din natin na ganun pala kalakas ang enerhiya ng araw, kasi pati ang Earth cloud ang layo na nun. Na control pa niya. So yun ang mukhang maisip ko nga, parang siguro yung Hollow Earth parang ganyan. Parang hindi sa ganun na sumasangayon to. Yun ay ko lang lamang, opinion ko lang lamang na parang ganun ang yung logic. Nabalikan natin si Admiral Richard Byrd nung nakapunta siya sa doon sa Hollow Earth, kasi yung mga binanggit ko kanina, si Edmund Halley, itong si Wheeler, si John Cleves, ay mga lang yun, mga theory lang yun. Pero itong theory lang yun yung mga nabanggit ko kanina. Pero ito talaga si Admiral Byrd, nakapunta talaga sa loob nito. Kaya doon siya nakatuklas na ang Earth pala natin ay hollow. At mayroong sumusuporta dito. Isa na doon si Olaf Jansen. Meron pang isang kernel to. Doon to nagtrabaho sa sa Area 51. Itong nagangalang Colonel Billy Fade Woodard. So, yun. Kaya hindi din ako magtataka bakit umabot sa mga 79% ang naniniwala na ang Earth natin ay hollow. Pero merong dito na parang inaano ko pa ito kung dapat ko ba itong babanggitin itong issue to, pero
Hindi lang muna sa ngayon. Ang sa atin lang, ang inano natin, yung issue natin nito, itong hollow earth at ang flat earth at itong round earth. At nandoon na sa iyo kung saan ka maniniwala. Kasi pati ako nag-ano din ako, palaliman pa natin ang isyong ito. Pero yung sinasabi nila na dito sa Hollow Earth, sa ilalim ng mundo, meron daw nakatira sa ilalim ng mundo, yun na, sila ang nagsabi nun. Tapos sinabi pa lang naniniwala sa Hollow Earth na itong Biblia daw, itong Bible, may ano daw to, may dahilan din daw kung bakit ba ginawa tong Biblia kasi sabi nila para daw hindi madidisturbo ang mga naninirahan sa ilalim ng ating mundo. Kaya kung doon sa Biblia, yung mga communication doon na mababasa natin, yung mga conversation palaging nandun sa itaas para ang focus ng mga tao laging nandun at hindi malalaman ng tao na meron palang itong naninirahan sa ilalim ng ating mundo. Kung ano man yun ang pagsisikapan natin na tutuklasin natin sa susunod na mga video. Hanggang dito lang. Daghang salamat o rock and roll mga bay.